So, video presentation ng ating pisurf kit. So, pisurf is another Wi-Fi vending machine software, which is medyo nagustuhan din natin yung kanyang function. And yung kanyang license is piso Wi-Fi and e-load is as one na siya. So, ang pagkabit sa kit na to, kailangan mo ikabit is yung power supply, yung DuPont na set. So, ganito lang yung pagkabit mo. Okay, yung red dito sa may dulo. Okay, so merong dalawang pin na hindi ginagamit, yung first two pins. Tapos ilalagay mo lang dyan. Basta yung red lang yung nakaharap dito sa may butas na to. Okay, kumbaga sa may likod. Kasi ito kasi yung harap, di ba? So sa may likod. Red yung, basta kung makita kang pin connection, pin or molex na group, yung red yung nakaharap dito sa likod. Tapos yun lang. Then ikakabit mo lang syempre yung access point mo dito going doon sa AP. So medyo marami tayong kalat dyan sa pag-build. And then ito naman internet source. Tapos nun, ito yung power supply natin, 12 volts per ampere. And then meron tayong LED fan na kasama rin sa set and LED strip. Then complete na to siya. Okay. Kailangan mo na lang is box. So, pwede rin walang AP kasi sa ngayon actually short of stock tayo ng access point. So, malalaman mo pag ready na kapag nag-off na yung coins na. Actually, magti-trigger pag nag-off yung relay. Magti-trigger din naman siya. So, ang pisurf medyo kapag first time update or first time lagay mo, medyo matagal siya. Yung kanyang boot time, maabot siya ng minuto. Okay. So, but itong Wi-Fi na software nito is actually very good also. So may kasama na sa set natin yung LED fan na ganyan, color blue. Meron din color red. Okay. Tapos LED strip, parang indicator na. Nilalagay mo yun siya. This is actually stickers. Nilalagay ko to sa likod ng coins. So ganyan siya kapag ready na. So pareho yun sila, almost pareho. Parang on siya pero lower yung kanyang brightness. So, subukan natin, testing natin. So, piso Wi-Fi vending pangalan ng AP ko. So, pag kumanik ka dyan, ang address niya is 10.1.1.1. pisurf kasi ito. Okay. So, sa isang license, magsabay na yung e-load at saka, tawag dyan. Kasama na yung e-load at saka, yung trial version pa lang ito. Hindi ko pa nilagyan ng license. No? Kasama na yung e-load at saka piso Wi-Fi. So, ang e-load nito is using coins PH. So, meron kang 10% rebates. So, kung nakabenta ka ng 1,000 load, 100 doon sa'yo. So, insert coin. So, yan. Pag mag-insert coin ka, lalabas nito siya. Please insert coin. So, yan. Nagtatanong siya, nagsasalita siya. Pwede daw 1, 5, or 10. Tapos, yan. Ilaw siya ganyan. Tapos, ilaw din yun ng malakas. Okay. So, lagay tayo ng may 5 peso dito. Okay. Nagkasalita siya, no? Successfully insert. Yan, successfully insert daw. 5 peso ko is 30 minutes lang. Pero pwedeng i-edit yung date time. So, start surf tayo. Enjoy surfing. Yan. So, yan. So, sign in. Kung gusto mong pumunta doon ulit, just go to your browser, then go to 10.0.0.1. Yan. At hindi, 10.1.1.1 pala yung pisurf. Okay, yung ADO at saka LPB is 10.0.0.1. So, may gaming priority ito siya. Meron siyang gaming priority na configuration, which is ginaya nila pati yung sa MikroTik. So, kung gusto mong pumunta sa kanyang admin, you go to 10.1.1.1/admin. 10.1.1.1/admin ito. Yung slash is forward slash. So, username and password, hindi ko muna ipapakita sa video kasi pinalitan ko ito eh. Okay, pero yung kapag bagong flash pa lang siya, ang password niya is also admin. Admin lang. So, sign in tayo. So, pag nag-sign in ka, yan, total client, pwede mong makita dyan kung ilan yung connected. Pwede kang block ng website, total sales. Coins PH balance, ito kasi yung gagamitin natin sa e-load. So, pwede kang maglagay sa coins PH din, e-load sales. So, memory use, CPU usage, yan, temperature. So, naka 52 tayo. Kailangan kong lagyan ilapit yung fan dyan.
So medyo malayo kasi siya ngayon. Yan, then makikita mo may graphical pa nga siya. So ang maganda sa kanya is napaka-responsive yung kanyang napaka-responsive yung kanyang UI. So pag-press natin mabilis siya mag ano. So punta tayo sa setting, power saver, no? Tayo sa setting, mabilis yung kanyang response. So meron tayong pisurf setting, yan, bandwidth. Okay, speed limiter, global, ito yung global. Then meron din tayong per user. So ang limit natin per user is 1.5. Download speed is, yan, dito ko pala nag-edit. Okay. So yan. Pwede mo rin gawing global yung limit. Pero usually ginagamit natin is, ang ginalagay ko dito is 512 kbps lamang. Okay. Can also go to other settings na naman. Yan. Coin pulses, yung rate, kung magkano, piso, 6 minutes, 5.30 yan. Pwedeng palitan yan. Okay. So, this is one of the new bagong ano. So, pag maglagay ka ng license, activation, may license naman tayo, pero hindi ko mo nilalagay ngayon. Pwede mo ring edit yung GPIO pin, pero yung gamit ko is yung default lang, lahat. So, okay naman siya. Kung sakaling may nasirang pin, pwede mong palitan yung ano, then tanggalin sa default. May Easyelectronyx din siya, may port priority for gaming, yan. Pwede mong palitan, syempre. Ang gagawin nating mataas na priority is multiplayer games. Diba, nilalagay natin siya sa Mobile Legends, mga Worms, and Counter-Strike. So, pwede mong i-update, pwede mong palitan yung kanyang priority. Pareho lang kita sa priority config ng sa ito, no? Yan, multiplayer games. So, na-update niya is itong mga port nito, port number nito, yan, naka-priority yan siya lahat. Okay, for greater gaming, better gaming experience. So, I guess that's all. So far, ang pinaka okay talaga sa kanya na napansin ko is yung kanyang response. Sobrang bilis. Okay. Okay, hindi nagdidikit-dikit, hindi siya dumidikit-dikit. Sobrang bilis ng kanyang response. Okay. Try natin i-reset, ano ko siya. Pumunta ka sa admin, pumunta ka dito. Mabilis yung kanyang pag-click mo pa lang, mag-load siya kagad. So, I guess that's all. Thank you for watching. So, yan, another license to consider, pisurf, piso Wi-Fi, which is actually very good. No? Pwede mo rin edit yung nasa likod na yan, sakaling gusto mong palitan yung mga display niya. So, ito yung kit natin for pisurf. So, thank you for watching.